Ayun, so good to guys. Ngayon po ay Friday, August 9, 2024. So finally, bumalik yung index natin ha. lakas na sipa sa closing ng index natin. So pinitig po siya nung band ng close and naga po yung index natin ng 1.5%. So gawa yan ni uh, Pure Gold at saka ni, uh, rather, hindi si Pure Gold, si Globe. Ayan, si Globe at saka si uh, SM. pwede na rin kasi nag-update naman tong ano galaw ni Pure Gold natin. Tapos sa uh, nasundan yung malit na net foreign buy natin kapon. So merong pumasok na 87.45 million dito sa market natin ayan. So very good yung close natin uh, for uh, Friday's Friday trading. Laki eh. Laki ng jump oh. 1.5% kaya lang medyo ang siya ng konte. So nag-close ulit tayo malapit na sa 67 no, oh. 6,647.8 ayan. So Uh, hopefully by next week meron ng mas maraming pumasok na foreigners dito sa market kasi yung yung natira na 87 million na yan parang galing kay ano eh kay Globe kasi more than 100 million yung pumasok na foreigners naman sa kanya pinitik na talaga si ano eh bring out si Globe po natin okay so yun po yung overall na picture ng market pati sa US market kung nanood, kayo ng galawan kagabi isa uh, malakas siya so yung si S&P 500 nag-close ng 2 uh, Uh, 2%, di ba? Tapos ngayon yung futures na pinapakita ng market natin sa US is medyo okay din siya. Kaya siguro pinitik na yung market. Plus kung nagki-crypto kayo, ayan, so grabe yung lakas ng ano ng jump ni crypto natin. Bakit nga ba ano nag-up siya? Alam ko yung sa Russia eh, parang ililegalize yata yung crypto mining at saka crypto sa bandang Russia. Ayan, so yun yung mga nabasa natin na news kanina. So silipin natin mamaya. Baka meron news doon sa uh, global markets po natin. Okay? So ito po yung ating mga trending stocks. So maraming, maraming ano, marami na green dito so anyway, yung trending naman lagi yung ano pinag-uusapan natin. So nauna sa lista natin si Converge nag-up siya ulit ng 1.53%. So pa konti konti umakyat yung stocks natin uh, pero kulang ng tulak no, negative 2.19 million net foreign sell. Tapos ito naman si Plus, ayan bidang-bida natin kapon, laglag <laughs> -lag naman ngayon. So nag-drop siya ng 3.37%. So tignan natin kung pullback lamang ba yung kanyang ginawa. So meron pa rin siyang net foreign buy na 6.96 million. Buhay pa rin naman yung, ano, yung net foreign buy natin kay Plus. Tapos si Pure Gold, maganda yung setup. So nag-breakout din siya kanina. Meron siyang gain na 2.31% and meron siyang 10.18 million net foreign buy. Tapos si MRC, for the whole week trending si MRC natin. No? Oh. So medyo nahirapan na yata siya so nagre-resist siya doon sa bago mag MA100. Yun na lang ilalagay natin na pinaka resistance MA100 yata kasi parang gusto mag ni MRC. So meron po siyang negative 1.12% na galaw, malit lang naman and meron siyang 62.4k na net foreign sell dito sa market. Si Globe, so ito nga po yung pumitik sa market natin for today's trading. So nag-up siya na 3.08%. Yan. Meron siyang 180.25 million na net foreign buy. Ayan. So tapos isa pa sa magandang pumitik din si Aldi. Wala dito sa trending stocks. Pero trending to kanina nung mag-close yung market na sa 5.36%. 36%. Silipin naman natin yung ibang stocks maliban na sa mga usual na binabasa natin. And 10.88k net foreign sell. So, okay. So, overall picture is okay naman yung galaw. So, yun lang. Ang, ang question natin dito sa galaw natin ngayon, ba lakas na market no? Kasi ghost month eh. Pinipitik pabalik yung index natin. So, anyway, ito pa rin yung question. Wala kasing net foreign buy dito sa markets po natin. Okay. So, hopefully next week meron na siya. So, disclaimer ulit sa mga bago sa channel natin. As usual po, pakibasa na lang po siya. So, yung mga nanonood na videos natin is um, for education purposes lang po itong ginagawa natin. Huwag pong gagamitin ito as a reason para mag-buy, mag-sell, or hold ng stocks. Meron po kasing risk na involved sa trading dito sa market. Due diligence lang po ako ano yung stocks yung uh, gusto mong bilhin. And then follow po ako dito sa ating Palawi Trader na YouTube channel. Weekends na naman. Review na lang po tayo dito sa mga uh, learnings natin sa market. So subscribe ka lang po dito sa Uh, YouTube channel natin or kung gusto mo join ka dito sa pinaka trading group ko uh, kung, kung gusto, mo ng guide ayan so pwede kang sumali diyan so yung mga naka-subscribe is marami salamat po dun sa mga usual viewers sa uh, trading stocks mga company reviews natin plus yung ating mga profit or loss sa uh, mga sample trades lang naman so weekends nga aral ulit tayo ng ating mga indicators fundamentalas is yung mga risk management natin sa PSE market plus yung ating uh, basic na learnings mga PSE stock market studies po natin okay And then follow mo po ako dito sa ating Palawi trader crypto ko to so nag-spike si crypto mamaya si lipin natin maganda yung galaw ng mga alaga natin so 10% yata si ano eh si Bitcoin yung ginalaw di ba so isang uh, ngayon lang yun eh isang araw lang na ginalaw ni ano ni Bitcoin. So follow mo na lang po ako dito para updated ka din sa mga playtorn games natin later on. Wala pa tayong nire-review na bago ulit dyan. Pero pag nabuhay yung mga crypto games, ayan, bubuhay natin yung channel natin yan. So social media, follow mo po ako dito sa ating Facebook account na Palabi Trader para updated ka sa mga posts. Or dito sa Facebook page na Palabi Traders natin. Ayan, pili ka na lang po sa dalawa. Bodega Peak is yung mga learning sa local market, sa US, and dito sa cryptos. Tapos sa uh, Twitter, tingnan natin yung summary. Lumabas na. Ayan, so ito. Pinaka-summary natin. So anyway, second day of net foreign buy. Kailangan, uh, late naman. Uh, 70 million kapon and then meron tayong additional na 87.45 million. So medyo takot pa bumalik yung mga foreigners kasi nag-cut na naman sila sa ilalim. So maraming nalugi na naman sa mga foreign investors naman natin. Malakas, mag magaling yung locals sa atin, di ba? Kasi pag nagbebenta si foreigners, di ba? Locals, locals lang naman yung sasalo sa kanila. So ito yung galawan natin for today. So nanguna si Mining and Oil. Si PXP yata yun na Gumalaw kanina umaga. So hindi ko napansin kung sino yun sa ano, eh, mining. Pero mamaya silipin natin. 2.5% yung galaw follow, followed by holdings uh 2.2% so yung mga big caps pinaka big big caps na stocks and then property 1.72% pero makita mo naman lahat is uh, verde ayan magandang galawan ng buong market so nag-close nga tayo 6000 647.8 and tinitik tayo sa close 1.5% so foreign funds bought ko konti lang binili nila actually ito lang oh video BPI is N, AP, SPNC, CNPF, EMI, FCG, GGS, LTG, SM. Maraming negative news si GGS kanina eh. So, inate ko siyang bumagsak ng dire. Hindi naman siya masyadong bumagsak na. So, nag-gain yata ito. Kasi may hack daw dito kaya eh, sa system ni GGS. Uh, Erase, RCR, Globe, Bloom, Plus, Pure Gold, at saka si Wilcon. Uso-uso yung mga ano yung mga hacking natin. So, ito yung latest updates sa indices natin. Ayan, kung hindi nyo pa alam kung sino yung nadagdag and natanggal, baka nakapasok si ano, sa midcap pa pala si ano, Double Dragon, si Plus. So sino pa Industrial Alter RCI uh, Services Lotto pa, pa, pa parehas si ano, si Plus Midcap at saka Services SDI Dirich at saka CBC. Ito yung mga tanggal, mga stocks ni ano ni Mr. Dennis Oy, oh, CPHA. Si ayan, Aslag Shell Page at saka si Cebu. Pacific. Okay? So ito yung mga foreign funds sold. East-West, Metrobank, Security Bank, FGEN, uh, Miralco, GSMI, McGuide, IMI, AC, Avoytes, Ali, DDFLI, at saka si Tel. So ito yung closing natin. Silipin natin kung sino mga winners. So nanguna si CNPF uh, si pala nanguna. Oh. So nag-up siya na 4.03%, followed by Globe. Uh, up siya na 3.77%. Monday, ayan, nag na siya 3.15. AGI 2.27. Pero itong winner, si Globe at saka si Tel. Kasi diretso yung trend, 2.05%. So the rest, matatas din mga halos 1%. Ang bumagsak lang, si Ascent. Pero panalo naman siya ng 8% kapon, di ba? Ayan, so laglag -lag si GGS ulit. Kasi maraming, sun sunod yung ano, eh, negative news kay GGS natin. Avoid drop din siya ng negative 0.91%. Ayan. So, yun po yung kalawan ng mga major na isaks. Chelsea narod its first quarter net loss to 148 million from a loss of 324 million. Pero, syempre, lugi pa rin naman. Kaya, not so good yung ano. Sentiment market. Robinson says optimistic on growth prospect for the rest of the year yan. No? Uh, BSP to leave ban on new digital banks. Ayan. So, di ba matataas yung interest ng mga ano? digital banks natin. High, higher mean co contribution to Globe's first up capex minus 25% to 28 billion means contribution net is now at 12%. Okay, so nagbawas siya no. Prior to year 6%. Ali monthly average residential sales plus 20%. Manila Water, up naman siya ng second quarter 37% tapos si RLC may bago siyang project. FNI netting up per sap down by grabe. Uh, Ang laki ng drop 40.8%. GGS, ito, is actively working with cybersecurity experts and partners to investigate an alleged ransomware attack. Kaya nang grabe 'to mga akala ko ba nahuli na nagpa-ransom ng na mga ano. So baka international 'to. Ayun, iingat-ingat tayo sa mga laptop natin, no. Ayun. So sa second quarter, ano nangyari? Umakyat siya Field rates, uh, 16% year over year. ASN subscribed to 81 million preferred shares of Bilenos Energy Corporation. Ali hopes to complete the sale of boutique airline air sweep within the year. Tapos si AC Globe, Gcash, ICE Digital Bank License in lending push. Maganda rin yung galaw ni, ano, yung AC, yung trend ng mga chart niya. Cebu, ayan, pangit ng earnings, minus 52% uh ans plus 170% DHI minus 12%. Mga ano 'yan na ah? second quarter bell minus uh 18%. Ayun na haksi ano, GGS natin, uh Nickel Emerging Renewable Energy Arm expects to reach 500 megawatts of its 1 gigawatt goal by 2026. Uh Nickel Renewable Power Arm push back its 500 megawatts goal. Bakit kaya? Meralco expects lower generation charges, uh, GGS, so ransomware. Manila Water for subnet income grew by 37% nga. Share buyback pa rin. Ayan, meron pa rin. Si Robinson's Retail Holdings at saka si URC. Ano to? 6% yung ano, coupon ban ni, ano, ni Security Bank. Um, doing real estate development through is one way to spread the financial and market risk para kay CLI. Uh, another day, another day, so stock plumbing new depths. Ayan, so bumagsak. Si Chelsea nag-drop down ng 14% pala. Okay? Tapos, uh, magandang galaw, Bitcoin, eh, 12% pala yung inakyat niya. Kanina, umabot siya na 62K, 63K. So, congrats sa mga nakasakay, no? Kasi nag-drop, tapos nag ulit siya. Nakailan drop na siya, ano, eh, Bitcoin, tapos uh, bumabalik din, pangatlo na yata. So US stocks nagbounce nga po kagabi. So kaya maganda yung ano sentiment ng uh, markets din po natin. Kasi uh, umakyat siya kasi yung US jobless claims rise uh, 233 pero last month is 250,000. Ayan, so bumaba. Kasi recession yung fear nila doon sa ano, di ba? Kaya nagkaroon ng sell off sa ano US market to mga nakaraan, yung so sa ano US market natin. Okay, so yun na lang yung mga summary na market natin and andito oh. So sisilipin din natin 'yan. Maya-maya naman maya, maya. So very good good vibes lahat crypto, US, uh, stocks, Europe nakita natin kanina at saka Asian markets. Okay din yung galawan. Okay? So yung pay, patron natin guys ay uh, mga patalas na sulit. Yung mga gusto ng guide po sa trade trading sa Philippine markets, pwede po kayong sumali dito sa ah uh, Patreon channel po natin. So, ang gagawin tayo ng natin na traders dito po sa Philippine markets. Ayan. So, balik tayo dito. Ang ganda to litig na market natin. Pero, pinitik, so, pinitik to sana eh, sa, ano, sa pre-close. Ayan, no? So, pero gain pa rin naman kanina. So, yun nga lang, inakit siya bigla. So, grabe yung ano, manipulation nila ng market. So, halos 0.6% yung inakit niya. Siguro mga 0.9% lang yung closing natin. Pero, binomba nga yung majority ng mga big caps natin. Ayan. Kaya lang wala, wala kasi tayong volume eh, ng foreigners. So, 6-7, lagay natin yan. Balik natin and 6-3, yung pinaka-support. Ayan. So, hopefully hindi trap. And observe natin kung uh, magkaroon siya ng lower high. Kasi baka mangyari siya dyan next week. So, dumasos ulit tayo below ng MA100. Then, magkakaroon tayo ng lower high, which is Uh, indication ng either mag-ano lang siya sideways or downtrend parang CPSC kasi nag-cut dito yung ano eh kung napansin nyo ah nag yung mga foreigners kaya mayroon tayong malaki mga red candle dito eh ito yung nagmamadali sila na lumabas pero more than 1 billion yung lumabas yata dito so lugi na naman siya ito yung sabi ko na lugi na naman sila kasi lumabas silang baba at then tingnan mo wala pa bumabalik eh nakabalik na ulit tayo sa 6,600 panalo-local panalo, sa ano sa trading sa Philippine markets. Okay? So okay yung RSI, uh, bullish yung insurance niya eh para recover na yung MACD formation. Pero pinaka overall picture pa rin ni PSE kasi nga um wala nga tayo masyadong foreigners and ghost month is sideways lang naman tayo. So 87 million in foreign buy and up tayo in ng 1.5%. So yung mga winners natin dito na lang tayo titingin sa mga uh, bigga uh, sa yung mga galawan big caps na nakita natin kanina. So, nanguna sa yung may volume na lang ha. So, loto nag-up siya 5.47. So, pabalik na mga stocks. Si Aldi nga, 5.26. Ayan o, oh, binomba si Aldi. Parang MBHI BHI na galawan. Anong nangyayari kay BHI? Uh, may remark, 5% din siya. So, bumabalik yung iba. Si Mark, ayan, mga mining. 4%. Si Monde, 3.9. ganda na reversal ulit ni ano, oh, Monde. Uh, PX, yeah, PXP gumala din kanina, di ba? AGI 3.6% SM. So yung mga ayun pabalik na si ano. Buti pa si SM nakabalik na. SMPH, ayan pabalik na rin siya. Uh, si Globe. So ito yung winner natin, no. Panalo, no. Uh, FCG bumalik na rin 2.9%. Uh, BHI, ayan up, up siya ulit, oh. So parang boy pa si ano. BHI natin uh, 2.67% nickel so mga minings pala 2.45% okay plus yung isa is pure gold ay yeah, maganda rin yung trend na ngayon ni eh, ano pure gold hopefully hindi yan trap ulit kasi last time nag ano din siya oh. din sa MA100 so dito tayo sa losers Hanapin ko na lang may volume RCI so profit taking Ma malit kasi yung ano yung volume niya so na naka-MRC yung mga traders eh TechW so wala print Pabagsak pa rin, double dragon, uh, 4%. Naging trap yung, ano, yung galaw niya. Si Plus, 3% drop. Uh, Megawide, Mega White, drop. Sino pa? CPG, minus 1.56. Habang quality yan si ano, CPG natin. Kailan parang hindi pa maganda ngayon. Tapos Shell PH, negative 1%. Okay, so yun po yung mga overall na nagpagalaw. ng na markets natin. So tingin tayo dito sa global market naman. Okay. So, makita mo parang okay ulit na. Refresh ko lang para makita natin yung tamang percentage niya habang uh, nagre-record tayo. So, makita natin dito is okay pa rin. So, 0.14% yung galawa ni S&P. Low futures 0.03. Baka, baka mag-profit taking, no? Kasi nag siya ng ano uh, Nag-up nag sila na malakas nung ano eh. Uh, kahapon. Uh, Nasdaq futures 0.26%. Ayan. So, parang berde ulit mamaya. Tapos European markets, okay na rin. So, nagkatakotan lang talaga dito sa markets natin. No? Siyempre, yung mga nagpanic sell. Yari, naiwan sa ilalim. So, yung ating uh, Asian markets, okay din. Malakas din siya. Oh. Verde lahat. Oh. Dito na lang sa chart. Verde lahat yung chart natin dito sa abad ng kanan. Okay po. So, maganda. Tapos, crypto. Ayan. Congrats sa, to sa mga nag-trade ng cryptos. Uh, bull run. Ayan. So, 60K ulit tayo. So nag-up siya ng pero 10% pa kasi 50 o oh, 55 kahapon, di ba? So kung nag 61 siya, more than 10% yung ginalaw. So so may profit taking na kasi nag-up ka agad eh. ah uh, Ethereum nakabalik na 2.6 BNB 500 na ulit. Tapos si XRP nagpo-profit taking si XRP. Pero panalo to nung kahapon, di ba? Nag 18% yata to. Naglaw si Dodge, umakyat din. Sino pa? Ayan, nag-refresh nag siya. Okay, so... Okay din, okay din. Pero may pullback nga siya kasi nga, kanina, malakas, kanina umaga yata to, malakas yung ano, yung, yung nag-review tayo kapon, 55k lang to, di ba? 57. So, nag-up siya bigla, kaninang uh, umaga. Ayan. So, yung catalyst, alam ko yung rasa eh, yung sinasabi dun eh. So, ano bang sinasabi dito? Following positive, may mga positive news yata ito. Okay, so hindi ko nakita. Ewan ko kung memes lang yung nakita ko sa Twitter na ano. Sabi is yung Russia kasi i-accept nila yung Bitcoin as a currency sa kanila. Ayan. So good news yun. Any good news sa Bitcoin, di ba? Good news sa lahat. Okay, so yun po yung mga galawan. Ah, uh, balik tayo dito sa PSE. Tignan natin yung mga individual stocks. So Converge. So kagaya ni na Globe, Tel. Sino ba yan? Uh, yung mga nasa natin. ACN. Eh lista niyo na lang kasi ito yung mga leaders eh Globe, uh, Converge, Tel, ASN, SM leader na rin siya no kasi maganda yung galaw niya ayan. So maraming mga stocks yung ano uh, maganda yung return niya and nagkakaroon sila ng uptrend na galaw naman ayan. So dahil ganyan, i natin aalisin yung 12.1 ba yung usapan natin kahapon o 12.5? Okay. So, 12.5 yung sabi niya dito eh. Na pinaka next na resistance. Okay. Itas na natin ng konti kasi. Okay naman yung trend niya oh. Tapos may volume naman si ano, converge. And yung sign ng bullishness, yung RSI natin is consistent dito sa abab ng RSI 50. So, okay na rin yung MACD niya. Maganda na rin. Uh, medyo obvious na. So, hopefully umarangkada na. Yung alaga natin, matagal na rin natin hawak to si ano, si Converge during this time na nagsasideways yung galawan niya. So 1.52% yung gain and meron siyang 2.19 million net foreign sell. Okay, so simple uptrend si ano, Converge. Next, ito si Plus, yung isang alaga natin. Laglag. -lag. Ayan, so profit taking si Plus. Nagkara first time niya, nagkaroon na resistance ulit. So ilalagay na lang natin yan as uh, temporary resistance kasi nga dyan siya nauntog Tignan natin kung magaya siya dito. May nakita natin na red. And after nyan, kung kaya niya ibalik. Kasi ang pinaka-support naman natin, MA9. So, yun yung nag yung, ano, yung, ah uh, yung price action natin dito kay plus. So, 3.37% yung loss. So, kinain niya yung gain niya, halos, sa isang linggo. 1, 2, 3, 4, 5, di ba? Halos kainin niya. So, pero anyway, maganda pa rin naman yung net for him. 6.96 million. So, siguro, epekto na rin ng ano, uh, overbought condition niya. Ayan. So, wala na kasing masyadong bibili pag ano eh. Medyo overbought na yung stocks natin. Tapos, parang hirap na hirap pa yung galaw niya. Ayan. Uptrend, uptrend pa rin naman si, ano, si, si plus. Kaya lang, syempre, dinowngrade natin yung support or resistance dito sa 18 pesos. Okay pa rin naman yung trend niya. Bullish pa rin. Di ba? Parang, Parang converge din naman eh. So, yung RSI natin is nasa upper part ng RSI 50 level natin. Okay? So, kahit na medyo bagsak, bullish pa rin tayo kay PLUS Pure Gold. So, bakit kaya si Pure Gold yung ano, uh, nag-trending? So, may breakout siya kasi dito sa MA100. So, finally, ang tagal oh, tingnan mo, uh, since May 2023. So, mahigit isang taon na na nasa ilalim ng, meron siya mga counting breakout pero nalalaglag si ano Pure Gold. So time na siguro para bumalik si ano si Pure Gold kaya pinag-uusapan na siya ngayon. So positive halos ganoon din naman plus minus mga 3%, 5% lang yung mga earnings niya. So breakout daw sabi nila eh nakita natin at uh, kaya siya siguro nagtrending pero yung volume niya normal lang siya. Eh. So ilalagay ko na la resistance is 26.8 Ayan. Tapos, uh, okay. So, ascending triangle. Very good. So, bullish yung itsura. Higher lows. Uh, 10.80 million at foreign buy and 2.31%. Malate lang naman. Pero, okay na. Di ba? Kaysa pabagsak yung stocks natin. So, bullish din lahat ng indicators para kay pure gold. Ayan. So, siguro dito na naglipatan. Kasi nga, si URC natin is pangit yung ano galaw. Anong nangyari kay URC? O, so, nag-ano pa rin siya oh. So, hindi pa rin stable si ano, URC natin. Okay. So, gano'n talaga. Next, uh, MRC. So, medyo nahirapan na siya, no? na o, oh, nauntog. Nag-hammer, nag-hammer, uh, nag-cross nag o oh, daw G sa matataas at then nagkaroon na na inverted daw G. So, ready ready sa pullback si MRC pero malay mo, may tulak pa siya. May fake out bago magkaroon ng pullback. Kasi diretso naman siya for the last two weeks. Malakas talaga siya. No? So 58% or 60% pa rin naman yung taas ng galawan. And pinaka-support natin is malayo pa naman siya. So MA, MA9 na lang lalagay kung ano, pinaka-support. So siguro napagod na kasi yun nga, nakab nakakabalik na yung ibang stocks. Eh. So medyo distributed na yung mga ano, traders natin. Bumaba ng konti yung volume niya. Makita mo dito. Mababa siya ngayon, pinakamababa niya ngayon Friday. So kaya siguro siya medyo nahirapan. Pero nandiyan pa rin naman eh. So anytime magkaroon ng volume is kaya-kaya naman niya i-break yan. So yun lang kung magkaroon siya ng volume by next week. So negative 1.12%, malit lang. And negative 62.46k net foreign sell. So 11 million lang yung ano, trade value ni MRC. Last time, mga 30 yan, di ba? 30, 40 million. And next, ayan, sa, sa mga leaders natin, si Globe, confirm. Leader siya kasi yung market natin is breakout na naman. Kay Pure Gold, ah, Pure Gold, kay Globe natin. Ayan, so market na naman siya. And may upcoming siya, dividends na 1%. Earnings, normal naman yung earnings niya. Pero si ano kasi nagdadala kay Globe eh, si Gcash. Ang ganda kasi yung valuation ni, ano, ni Gcash natin. Ayan, no, bullish din. So yung mga leaders natin yan, no, ayan, maganda yung RSI niya and okay din yung ano yung galaw ng uh, MACD formation natin. Okay, so on the way siya para sa next na resistance which is around 2000 laki no. 2357. Okay, so breakout na ba tayo? Okay, breakout na rin sa trend no. So maganda. Pinapakita ni ano ni o oh, sakto lang pwede rin naman. Okay, so depende sa guhit. Pero uptrend pa rin naman. Yun lang maganda. Uptrend si ano si Pure Gold. Ah, Globe. Ba't ba tayo Pure Gold na Pure Gold? Parang Pure Gold kasi Globe yung ano niya, yung symbols niya. Okay po. So maganda. At sa kanya galing yung ano eh net foreign buy natin no ayan no 180 million so malakas talaga 3% di ba bihira mag 3% yung mga big caps na stocks and lastly So, kung hindi lang naman si B, marami tayong nakita dito na may setup, makita mo naman 'no. Oh, halos berde lahat ng stocks natin. Kaya nga, maghahanap tayo over the weekends. Syempre, ay uh, kung sino-sino 'yung mga nag uptrend di ba? Sina CREC, sina PX, P, uh, APX, di ba? Alam ko oh, maganda rin 'yung galaw niya, oh. Kaya 'yung mining maganda 'yung galaw. So, isa lang 'to si ALD. Ayan. Ito 'yung nag-top kanina, yun. Nagtitingin ako naman gumalaw na yung stock. So 5.26% and siguro nga pinag-usapan siya kasi breakout kasi yung ano candle. Sa MA ano ha, nagresist siya. Okay, nag-resist siya diyan pero breakout tayo sa MA 100 natin. So nag-resist siya dito kasi ito yung pinakamalakas na uh, support niya last time. Ayan. So parang gustong, gusto gusto na bang mag-breakout ni Oldie kasi nga binom kahit papano may 2 million o 5 million na ano na volume na nandiyan si ano si Aldi natin. Hopefully magaya siya kay BHI para syempre yung mga alalim na kasi ni, ano eh ni Aldi. Tingnan ko to kanina, ano ba yung IPO price? Grabe. Grabe din pala nangyari dito kay Aldi kasi yung IPO price natin sa kanya is point mga 0.7 point halos mag piso pa nga last time pero tingnan mo naman 0.14 yung galaw niya di ba so laki lugi sa mga investors natin. So finally, uh, ito yung medyo clear na sign na nag-breakout siya sa MA100 since October last year. Ayan. Hopefully bumalik na itong mga tulog. Marami pa dyan eh, Natulog na stocks natin eh. So hopefully magbalikan na po sila. Okay. So yun lang muna. So pahinga muna tayo for the week. Manunod tayo ng uh, US market para yun yung clue natin kung papasok ulit yung foreigners sa PSE market by next week tradings natin. Okay, so as usual, bakit na close Please don't forget to subscribe or kung gusto mo join kila po sa group para makita mo yung mga tinitrade natin yung stocks. Crypto ko to, follow mo na lang po ako Facebook account, Facebook page, Twitter, and Patreon sa so mga gusto guys sa trading sa Philippine market sa Liga po kayo. Okay, so yun lang. Maraming salamat. Happy weekends po.